Or like today. Ito na naman po, ang lakas ng ulan. Go outside. Wear your slipper ka po. Here, do your homework. Nandito ako sa beranda namin. Ano challenge? Maligo sa labas. You do your homework na so we can shower. We go there and shower. You want? Oh, you do your homework na. Keep safe po kasi umuulan. Nandito ako sa labas. Ano? What? Aba? Ang lakas. Do your homework na po. I don't pull that. No, don't na. It's raining. Tumila na siya.
Muning, muning. Ito. Ganito lang yung ano ngayon. Hindi siya masyadong malakas ang bagyo dito. Typhoon 8. Pero sa ibang ano, flooded na. Pero dito kami sa Saikong, hindi pa masyado maulan, mahangin. Pero yung mga ibang, like sa Shatin, kaninang umaga, as in flooded. Pero dito hindi po kasi malapit kami sa beach din. At saka sa may bundok. Sa may ano kami, malayo sa sibilisasyon. Hindi naman sibilisasyon. Yan na, nag-stop siya. Nana? Nyanya? Hi, say hi. Nag-stop na siya. Pero mamaya bibigla na naman yan. Madalian lang na live. 10 minutes. Yan na. Come here. Stop na siya, mamaya uulan na naman, ganyan dito. Hindi na masyado. Yan ang puno. Nasa ano kami, first floor. Umangin na siya, nalakas na naman siya. Ana, go inside na. Go inside na. Go inside. Go inside na. Go inside. Go inside na. Go. Go na. Go na. Go na. Go na. Go na. Go na. Yan, lalakas na naman siya. Madalian lang na live. 10 minutes. Nag-live pa. Yun o yung aso, oh. Naliligo sa ulan. Gusto ko ding maligo sa labas. Pero mag-duty ang lola. Bagyo, galing Pinas ito. Yan po, ganito lang ang ganap sa amin ngayon. Ang aso. Salamat. Keep safe mga kapatid, mga pangyaw, nandito sa Hong Kong, sa mga lugar na mababagyo, nababaha. Salamat. Thank you. Tapos na po. Ito na po yung ano ko. Yun lang. Bye-bye.